Yusek Catalina Cabral scandal. So dad, namatay recently si Yusek Catalina Cabral at pinag-awayan to ng dalawang congressman, si Congressman Leandro Leviste at Congressman Terry Ridon. Kasi ang sinasabi ni Congressman Terry Ridon na si Leandro Leviste pala ay may hawak na pala mga dokumento na mula kay former Yusek Cathy Cabral ng DPWH. Ngayon naman, tong si Leandro Leviste, meron daw siyang hawak ng mga dokumento na nagsasaad kung sino-sino daw yung mga sangkot sa mga budget insertion dito sa DPWH. At matagal na daw niyang hawak to nung September pa. Kaya ang sinasabi ni Congressman Terry Ridon, kung hawak na pala ni Congressman Leandro Leviste yung mga dokumentong to, bakit hindi niya inilabas? Ang sinasabi naman ni Congressman Leandro Leviste, paano niya ilalabas kung hindi naman nagkakaroon ng investigasyon sa Kongreso? Ang sinasabi naman ni Congressman Terry Ridon, pwede naman niya gawin yung sa kanyang privilege speech. Pwede naman daw niyang pag-usapan yung mga nilalaman ng dokumento at wala naman daw siyang pwedeng gawing sa pagharang sa pagka-expose niya kung ano nilalaman ng mga dokumentong hawak ni Congressman Leandro Leviste sa mga dokumentong nakuha niya kay former Yusek Cathy Cabral. Ngayon, pag-usapan muna natin si former Yusek Cathy Cabral. Marami nagsispekulate na yung kanyang pagkamatay may konting mystery daw. Totoo bang namatay siya? Siya ba talaga yung bangkay na nahanap doon? Kasi nagtatakas yung mga netizen doon sa mga comment section na bakit ayaw ipa-autopsy ng pamilya at ng asawa ni former Yusek Cathy Cabral yung katawan na nahanap doon sa Benguet na namatay. Pero ang sinasabi ng asawa hindi na daw kailangan i-autopsy kasi tanggap naman daw nila napatay na at gusto naman daw nila cremate na lang. Ngayon naman dad, anong tingin mo talaga ng posible mga possibilities dito sa pagkamatay ni Yusek Cabral? Yun muna pag-usapan natin. Well, marami nagsasabi kasi na parang fake death daw, no? Pero siguro sa akin, una, bigyan natin ng paggalang yung ang pamilya, no? Kasi dapat nating isipin yung dalamhati na dinadaanan ng pamilya ngayon, lalo na kung totoong hindi ito fake death nga. So kung ang issue lang naman dito, dalawa fake death ba o totoong namatay, di ba? So assuming na totoong namatay, syempre dapat bigyan natin ng respeto yung pamilya dahil nagdadalamhati sila. Ngayon kung fake death naman, iba namang usapan to. Syempre dapat magkaroon ng investigasyon. Pero assuming for the sake of argument na talagang totoong pumanaw na si Yusek Cabral, ang problema kasi natin dito, unawain natin yung dinadaanan ng pamilya. No? Pangalawa, kung bakit nangyari to. Kasi pag sinabi mong totoong namatay, maraming possibility diyan. No? Maaring na aksidente, maaring nagpapalamig siya doon o tinitingnan niya. Nadulas siya doon. Nung pagtayo niya, pwede nangyari yun. No? Or pangalawa, talagang nagpakamatay dahil sa sobrang pighati niya sa mga nangyayari sa katayuan niya ngayon. At pangatlo, pwede may foul play din. Tinulak siya, may kausap siya, tinulak siya. So yan yung mga issues dito. Pero siguro, kung sabihin natin na totoong namatay, ang concern lang kasi dito kaya marami nagsasabi na parang fake death kasi nga una, bakit parang walang suicide note? Meron bang suicide note? Kasi normally mga nagpapakamatay may suicide note. Yan standard yan, no? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, pero in most cases, pagka nagpakamatay may suicide note. May huling habilin na sinasabi natin. In the absence of that, parang hindi mo masabing nag-suicide. Baka accidental death or foul play nga na sinasabi. So kung yan kung totoong pumanaw na siya. Assuming naman na hindi siya pumanaw, no, na fake death to. Meron na rin ganyan kasing issue dati, yung isang na-skandalo rin si Maslog, no, yung babaeng Maslog na nagpanggap na namatay, no. Pero eventually lumutang din siya at nahuli siya, no. Kasi kung fake death to, sooner or later mahuhuli din to at malalaman din, no, kung yun ang storya dan. At pangalawa, kung fake death, bakit naman ganon? Kasi pag may katawan na halimbawa na nakuha na bali-bali ang buto, madaling ma-DNA yan, ma-autopsy, malalaman kung totoong siya yun o hindi. Kasi kung fake death yan, hindi siguro dapat ganon. Dapat nasunog yung kotse para mas mahirap na talagang makilala yung bangkay. Kasi mas madaling makilala yung bangkay kung buo pa Tsaka may mukha pa, may mga ano pa. Pero pag nasunog, mas mahirap na. So, kung fake death man ito, yung pagkaplano hindi rin maganda. Kasi kung dapat fake death, dapat sinunog lahat para hindi na makita kung sino yung totoong tao doon, no? Mas mahirap na i-prove yun. Kahit nasabi mo makakuha pa ng DNA, pero siyempre mas mahirap ng patunayan yon kung sakasakali, di ba? So, yan yung mga issues dito na sinasabi natin, no? Pero sa akin, I'd rather take the approach na mas practical na realistic, no, na totoong maaring pumanaw na siya kasi by accident or foul play or suicide, no. So yun ang mga issues dito. But
at the end of the day nga, when everything is said and done, as they say, pag lagi may mga ganito skandalo, kahit na sa Amerika, kahit na dito, napapansin natin, talaga maraming namamatay, no? For whatever reason, no? Oo. Ito ba'y karma ng Panginoon, o ito ba'y because na naglilinis sila ng kanilang mga ginawang mali, o hindi na sila makatulog, nakukonsensya sila, kaya nagpakamatay na sila. So yun ang mga kadalasan na issue rito. Oh, may joke nga mga netizens dito kasi nagkakatotoo daw yung birthday wish ni Cara David na sana daw mamatay na lahat ng mga corrupt. Sakto, namatay itong si former Undersecretary Cathy Cabral, tapos may isa pang congressman na namatay. So sinabi, ito ba natutupad ng mga wish ni Cara David? Ngayon naman, pag-usapan natin itong si Yusek Cathy Cabral kasi sinabi ni DILG Secretary Mulya na itong si Cathy Cabral kasi siya daw ang posibleng mas mayaman pa kaysa kay Speaker Martin Romualdez kasi siya daw ang in charge sa planning. So she had a hand in practically all the projects ng DPWH kasi Undersecretary for PPP and planning. So yung planning, siya yung nagpaplano ng mga projects na magaganap. Kaya syempre may mga lumalabas na mga blind item sa mga other websites tulad ng billionaire.com na sinasabi ng mga netizens na baka si Yusek Cathy Cabral lang sinasabi doon na marami daw isang DPWH official na babae daw ang maraming mga naipon na property sa Forbes Park tsaka sa Corinthian Gardens, no? At gumagamit daw siya ng mga dummy names pero alam ng mga tao doon na yung daw ang DPWH official na babae daw ang may-ari ng mga properties na yun. Kaya ngayon, medyo nagkakaroon ng mga tugmaan na naiisip ng mga netizens sa comment section na baka siya nga ang talagang nagpaplano ng mga nangyayari mga hindi magagandang mga bigayan sa DPWH. Ngayon sa usapan ni Congressman Terry Ridon at Congressman Leandro Leviste, marami nagtataka bakit biglang binanata ni Congressman Terry Ridon si Leandro Leviste. Marami nagsispekulate na bakit biglang pinagalitan niya si Congressman Leandro Leviste for not revealing the documents kung nasa kanya na pala. Anong tingin mo sa mga possible directives dito, bakit niya ginanon si Leandro Leviste? Well, kasi nga siguro kahit na meron ka naman documents, no, meron nga kasabihan sa professional journalism, di ba? Hindi porke may nakuha kang information from a credible source, ilalantad mo na kaagad, no? Ilalathala mo na kaagad. Isa sa mga obligasyon ng isang professional is dapat siyasatin niya muna kung totoo o hindi yung mga nakasulat doon o yung mga binigay na informasyon. So, I think that's what the Congressman Leviste is doing. Kaya pinasa niya yata sa DPWH Secretary na si Vince Dizon para sa ganun i-verify o tansyahin kung tama nga itong mga listahan na to. Kasi maaring baka ginawa lang yon para nang sa ganun makalusot yung iba at masira yung iba. So, siyempre, nag-iingat din siguro yung bagong congressman natin. No? So, kaya niya pinasa, kaya hindi niya pa nilalahad. Because hindi niya pa sigurado kung totoo o hindi. So, that's a possibility. But on the other hand, siyempre, alam din naman natin kung bakit nangingit-ngit si Congressman Ridon. Kasi kung meron ka na palang informasyon, ba't hindi mo man lang binahagi sa mga kasama mong congressman na nag-iimbestiga? Kasi nga napakahalaga yan. No? Napaka-vital information niya sa investigasyon. So, yun ang mga issues dito. At may mga nagsasabi naman na parang may pinagtatakpan, no? O ayaw niyang ilahad muna kasi gusto niya munang pagtakpan yung iba. So, these are all speculations. But at the end of the day, the most prudent step is dapat i-verify muna nila bago nila ilathala o ilahad. Kasi nga para masiguro nila na itong listahan nga na to ay nagtutugma doon sa totoong mga facts o data sa DPWH para hindi naman mapahamak kung sino man na hindi naman dapat, no? Ngayon naman, ang sinasabi naman ni Congressman Leandro Leviste, marami daw mga pangalan na sinabi si Yusek Catalina Cabral dun sa mga documents na na-obtain niya kay former Undersecretary, no? At itong mga pangalan na to, syempre, sila yung mga involved dun sa budget insertion at marami mga proyekto within the DPWH. And sinabi daw niya, he's willing to release this document kung papayagan daw siya ni Cabinet Secretary Vince Dizon. Ngayon naman, what are the legal implications on releasing such documents na wala pa talagang legality? Well, because he's a congressman, he could have delivered it in his privilege speech, no? And he will not be liable for anything because yun ang pribileyo ng isang kongresista na pag nagsalita ka during the privilege hour, yung oras para makapagsalita, lahat ng sasabihin mo doon, you're covered by law, no? Na you are free from any libel, slander, or misinformation because that's your privilege, that's your right to say what you know or what you have gathered, no? So meron kang exemption doon, no? But again, syempre, even so, if you want to be prudent and professional, dapat i-verify mo muna at i-validate mo muna. Kasi kung hindi, parang sasabihin ng tao, parang
you're doing it out of without research, without standard procedures, no? So hindi rin magiging maganda sa imahen ng congressman na yun kung totoo ma-validate later on Na hindi pala totoo. di ba? So baka sabihin nila nagche-cherry pick lang siya, cherry picking the people who he wants to put down, no? So yun din siguro ang pinag-iingatan. But technically speaking, he can do that and he will not be liable for any legal issues because that's his privilege hour. He's protected by law because of that, no? It's only credibility niya ang possible ma-damage kung natuklasan na may inaccuracy dun sa document na yun, ano? Correct, syempre. Kasi nga, syempre, ang sa akin na kung ako halimbawa if I put myself in the shoes of Congressman Leviste, in the first place, the mere fact that former Yusek Cabral was allegedly involved in these issues and these scandals and anomalous transaction, what would prevent her from creating another document that's also anomalous that will put me in danger, di ba? So, syempre, kung meron ka ng pagdududa doon sa credibility ng tao, syempre, kinakailangan pag-ingatan mo rin kung totoo o hindi. Although she is a very credible source because she's the one responsible for the projects that's ongoing within DPWH, isa sa mga key officials doon. So, definitely credible source siya. Pero ang tanong na lang noon, kung nagawa niyang yung sinasabi nilang mga ginawang mali, tapos bibigyan niya ako ng papeles na maaring mali rin, baka naman mapahamak din ako. So, yun ang tingin kong pinag-iingatan din ng ating kongresista. Ngayon naman, marami nagtatanong din, ano ba yung possibility na na-assassinate naman si Yusek Cabral or former Undersecretary Cabral? Kasi syempre, siya yung nasa gitna ng mga information na tungkol sa mga DPWH alleged ghost projects. Kasi sinasabi na kung hindi naman siya fake death, baka naman siya ay ineliminate para hindi na siya makapagsalita. Anong tingin mo dun? Well, it's very possible, no? Kasi kung balikan natin yung nakaraan, no? Kasi sometimes in life you have to go back in time, in history, so that you learn the lessons from the past, di ba? May kasabihan nga either you learn the lesson by experience or you learn it from others' experience, which is safer for you. So balikan natin yung nakaraan, no? Noong panahon sa Amerika, meron din ganyang klaseng scandal, yung tinatawag natin sa Amerika, yung scandal na panahon ni President Ronald Reagan, no? So yung Iran Contra scandal na sinasabi natin, no? Na-involved din yung dating si Colonel Oliver North, tapos si CIA Bill Casey at si President Reagan. So anong nangyari niyan? Namatay si Bill Casey, no? So sabi nila suicide whatsoever, no? But lahat ng mga ganito skandalo kadalasan may namamatay, no? So either suicide or pinatay because siya yung sa gitna Siya yung CIA director si Bill Casey, no? Tapos ang operator niya si Colonel Oliver North na kanang kamay din ni President Ronald Reagan noon. So nung namatay si Bill Casey, nahimik na lang yung mga Iran Contra scandal, no? So hindi na halos lumaki yung issue kasi parang yung source ng mga talagang information at dapat credible information na wala na. So that's the history that will tell you. Balikan natin sa Pilipinas, no? Nung namatay si Rolando Galman, yung supposed assassin ni former Senator Ninoy Aquino, may mga namatay din doon. Isang general namatay, no? Sinabi din nila nag-suicide, no? Yung head ng airport or airport enforcement unit, no? So namatay din siya, no? So after him, hindi na maituro kung sino talaga nagpapasok nung kay Rolando Galman doon sa airport, etc. Kasi siya yung key personality during that time. So may namatay din na malaking tao rin, no? So nung panahon. So itong mga to nangyayari. Tapos ito ngayon, of course, itong kaso na to, are they related or are they similar or are they consequence of their actions? It's possible, but also it's possible na again, it's accident, no? Pero siyempre, hindi mo marurule out yung foul play. Considering na siyempre, she was a key personality, principal witness. Saka katulad na nabanggit mo kanina, sinasabi natin na may mga allegations na marami silang ari-arian, may mga natanggap siyang share na medyo substantial and everything. So dito pala makikita mo na merong elemento na medyo worldly yung tao, no? So kung worldly yung tao, medyo mas mahirap magpakamatay yun kung sakasakali, no? So ganun yun. Sa pangalawa, wala kasing suicide note, di ba? So normally, kung talaga magpapakamatay, magbibili niyan sa malapit sa kanya para na sa ganun, at least meron ng habilin, ano, yung mga huling habilin na sinasabi natin, kahit na directly or indirectly, tapos sasabihin ng suicide note. So kaya that's ang theory dito, kung talagang siya yun, maaring accidental or maaring foul play, no? So yun ang mga issues dito. Kaya nga, lagi natin sinasabi, in life, this is a lesson for everyone. When everything is said and done, life is temporary. If you do something bad against others, eventually you'll pay for it because there's always karma. There's always divine justice. At yun ang sinasabi natin sa mga kababayan natin, sa lahat ng mga nakikinig sa atin, kapag gumawa kayo ng mali sa mga kapwa nyo, pinagsamantalahan nyo ang kanilang pagtitiwala o winalanghihan nyo, meron kayong
panahon at araw na pagbabayaran nyo. Oo. So dahil laging sinisingil ng Panginoon lahat ng kalokohan, katiwalian at kawalang hiyaan na ginagawa sa ating lipunan. Actually, ito nakikita ko isang trend, no? Not just in this incident, pero around the world and around any country or any samahan or even sa mga sindikato, people who go around with evil people eventually get bitten by the evil people they are with. Tama ba yung observation ko, Dad? Correct, because sabi nga nila, di ba, when thieves get together, They steal from each they other. steal from each other. Oh. No? When bad people gets together, they will also take advantage of each other. Even at the outset, at the start, they will be together to conspiring to do things. No, but when the bad thing is successful already, eventually they'll be the one to snap at each other. Oh, no? kasi masama na nga sila eh. Correct, because they have this characteristic na talagang mapagsamantala. Wala nang moral boundaries. So walang moral boundaries, very greedy, overpowered by envy and greed and pride and etc. and ego. So Oo. these kinds of people, how can you really rely on them when all they have in mind is their personal self-interest? No? So yun ang problema sa mga ganito na even in all other cases, even in America, even in all over the world, na nakikita natin mga kriminal na nagsama-sama, magnakaw o may pinatay sila, eventually sila rin nagpapatayan no? Because they don't trust each other. Oo. Because there's no trust between each other. Kaya pag ginamit mo, may pumatay, bigla papatayin yung pumatay. Tapos, kasi nga hindi sila nagtitiwala na because everybody is untrustworthy. They are just there to use each other for immediate gain. So that's a lesson to everybody. It's a lesson to all of us na if you participate or if you join this kind of selfish, greedy endeavors, eventually, it will get back to you. So it's a matter of time. It's a matter of time. Oo. God will always find a way to get back at you. So if not humans, destiny and circumstances will always get back at you. Oo. Kaya nga sinasabi ko sa ating mga kababayan na napaka-importante ng edukasyon. Kasi pag edukado ka, mas marami kang oportunidad sa buhay at hindi mo kailangan pumatol sa mga masasamang mga direksyon. Kasi syempre, ngayon sa ating mga kabataan at atin sa mga kalipunan, marami mga temptasyon sila na gumawa ng mga maling bagay para kumita kasi kulang sila sa oportunidad. Ngayon naman, yung ibang naman sasabihin, si Yusek Cathy Cabral, edukado siya. Pero syempre, kung sana mas maraming taong edukado, mas maraming tao rin ang hindi matetempt at mas maraming tao din ang mas magkakaroon ng better opportunities. Of course, these are one-offs na a highly educated person got tempted. But syempre, if you have other opportunities, you should take that opportunity. But you can only have those opportunities if you are educated. Now, if you still choose the bad direction in life, syempre, ito yung pinag-uusapan namin na evil will always find a way to bite back. That's why, syempre, it will always lead to a bad direction. That's why sa amin, kung may edukasyon sa Pilipinas at magandang edukasyon, mas nadaming oportunidad, mas kokonti ang temptasyon para gumawa ng mali. Kaya sa amin, edukasyon pa rin ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List. Ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Sa aming samahan na Ilocano Defenders Party List, ang aming isinusulong ay ang ating mga kababayan na magkaroon ng mas mataas na kaalaman para sa ganun magkaroon sila ng mas matiwasay na kabuhayan at kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.